ever heard of an island formed out of dead corals? Coral Cemetery Island? Creepy as it may sound, but it stirs the curiosity of everyone and became one of the islands you can visit while in Anda. A remnant to attraction. Welcome to Cory Island! Ang pagkakatanda ko, sir, sa ditong Cory Island noon, dati, nung mga bata pa kami, pag malakas yung bagyo kasi, sir, yung alon, iniipon siya talaga ng alon. Lumaki siya ng lumaki. Yun na nag-umpisa na pinapasyalan namin na ito sa isla na namin, pinupunta namin. Yung pag-ano talaga sa pagsingal sa mga pasayeros namin, depende sa bangka, may 1.5, mayroon yung Toki, ganun. Isang isla lang, Cory Island. Saka yung sa paliguan, sir. Bali, dalawa ang namin, pupuntahan namin. I am here in Cory Island. I'm walking on the dead corals. Ayan, kung makikita nyo. And itong part na to, nakikita kasi to sa may Tondo Beach and the tourists are curious, ano bang meron dito? So, ayun nga, ito yung mga dead corals. And kadalasan dito sila nagpo-photo shoot kasi look at the location. Ang ganda niya. Background mo ay yung sky. Also, if you wanted to take Instagram photos, yan, dito. You can go here. Yung mga maliliit na corals naipon kasi dahil nga sa yung alon. Dali